Tingnan na tayo. Ay, magkasikaso na pugsi ko tayo. Okay. Ganda. Si Juanan ko creo sa bungad. Si Juanan. Kaya na partner ko si Mr. Dols Juliano. Ang batang Santa Magdalena, Susugun. Pugsi na tayo. Shoutout sa ating pasado. Sa taas pa yung ating mga pasero. Hindi pa nakabawa. Yung mga packs ko po sir, magsiyakata na 36 packs ko po sir. Ang matang Pasay Pitex Turbina Manila, Philippines. Shoutout sa ating mga pasero at kay Miss Jean Ilayo, ang kaibigan ni Ma'am Jing at saka yung ating mga kasama driver. Shoutout Ma'am Jing at Sir Bisi Pabando, kay Sir Wilro sa Tacloban, at ang ating mekaniko si Maldo.